Ayan na nga, bago ang lahat, bagong umaga, bagong vlog na naman tayo today. Welcome back na pala sa ating munting channel. For today's video, ngayon nga pala isamahan nyo kami at nandito na naman kami sa bagong destination dito sa Dingalan. Ayan, sa mga hindi pa nakakarating dito, tara pumunta na kayo at makapag-relax. At kung bago ka pa nga lang pala sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pahit na rin ang ating notification bell para updated kayo sa ating mga ina-upload araw-araw. Ayan, at ito nga pala, nilibot namin ng buong Dingalan. Ayan, let's go! Ada bigiro? Susot ko. Kabato yung ang Oh, ayan na. Oh, Jiro! Takot siya! Ay! Lakas ng alon. Woo! Jiro, parang nakabanta ka. Uy! Babasa yung short ko. Kuya Francis, mukha di kaya tayo mag-enjoy yan. Natagpan na yata yung mukha ng alaga mo. Oh. Aray ko. Malalim dyan, mababasa ako. Di pa ako nakabihis. Ayan na nga, dahil magkarugtong lang itong ilog na to at saka yung dagat, kaya naman minabuti na rin natin na sumilip na rin tayo sa napakagandang ilog na to at napakalinaw ng tubig. Kung ikaw ang nandito, siguradong mag-i-enjoy ka rin. Kaya kahit nag-iisa ko sa ngayon, in-enjoy ko na lang yung sarili ko dahil yung partner ko is hindi nakasama dahil meron siyang importanteng lakad. Kaya mag-isa lang tayo. Ayan, kung nakikita nyo yan, ganyan kalinaw ang tubig dito kahit na medyo malamig, sobrang lamig. Napakasarap maligo dahil medyo maganda naman yung panahon, mainit naman yung araw. Yun nga lang, talagang yung tubig, masasabi kong parang may yelo. Pero sige lang, dahil ito ang pinakamaganda. Kung kukumpara mo sa tubig ng dagat at saka ito, dito na tayo dahil ito talaga namang masasabi mong malinis kahit hindi ka na magbanlaw. Ang kainaman naman sa tubig dagat, may kasamang gamot naman yun sa may mga karamdaman sa katawan, mga kati-kati, ayan, pwede yun sa tubig dagat, sa tubig alat. Ayan, napakaganda talaga ng lugar. Sobrang napakalinaw ng tubig, kaya napakaganda pa talaga ng kalikasan dito sa lugar ng Dingalan. Sa mga hindi pa nakakarating dito, pwede nyo itong puntahan, na nandito lang yan sa Dingalan, Aurora. Kaya naman tara, sa hindi pa na nakakapag-follow sa ating YouTube channel, huwag kalimutan pong mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell. At maraming salamat na rin po sa walang sawang pagtitiwala at pagsusuporta sa ating channel. At maraming salamat din po sa mga hindi nag-skip ng ads. At palike naman po ng video natin kung kayo po ay nagustuhan nyo yung ating vlog. Huwag po sanang kalimutan mag-comment at i-like ang ating video. Maraming salamat! Mga kabitulana, dahil solo flight tayo ngayon, wala si partner. Mag-isa muna tayo ngayon, maligo. Uy, lamig. Napakaginaw, grabe. Oh? Parang may yelo yung tubig.
Sarap maligo. Hello, tara kayo dito. Ayan. Lamig! Okay. Pakaginaw.